Top 10 richest Filipino athletes as of 2022. Yan ang tatalakayin natin sa video na ito. Ako nga pala si Engineer Morgan Sai ng Ilocano Defenders. Ilocano Defenders. Para sa lahat. Ilocano Defenders. Laban sa lahat. So without further ado, the number 10th richest Filipino athlete I see, Carlo Biado, na may net worth of $1 million as a result sa mga naipanalo niya sa bilyaran or pool. Isa siyang naging champion noong 2017 sa World Champion at nag-US Open Pool Championship siya sa 2021. Next, I see number 9, Ramon Fernandez, na may net worth of $1.5 million. Isa siyang former PBA player at naging top 4 siya na PBA Most Valuable Player noong PBA Championship, no? Number 8, si James Yap. Isa rin siyang professional basketball player with a net worth of $1.5 million. Number 7 is si Mansueto Velasco with a net worth of $1.5 million. Isa siyang retired Filipino professional boxer, comedian, and occasional actor, no? Nanalo siya ng gold medal sa 48 kg category nung 1994 Asian Games at silver medal nung 1996 Summer Olympics. Number 6, I see Hideline Diaz, no? Isa siyang Filipina na nanalo sa weightlifting at meron siyang net worth na $1.5 million. Number 5, si Paeng Nepomuceno. Isa siyang may net worth of $1.5 million at isa siyang bowler or bowling, doon siya na nagwagi, no? 6-time world bowling champion. Number 4 is si Efren Bata Reyes with a net worth of $2 million. Isa siyang bilyar na professional, kumbaga pool player, at meron siyang more than 100 international titles at siyang pinakakauna-unahang nanalo ng WPA World Championships in 2 different pool disciplines. Number 3 is si Nonito Donaire, isang boksingero na may net worth of $5 million. Isa siyang Filipino-born boxer na lumaki na sa Estados Unidos. At from flyweight to featherweight, marami na siyang mga nakuhang world championships including WBC bantamweight title since May 2021. Alright, number 2 is si Junmar Fajardo, na isang professional basketball player para sa San Miguel Beermen ng PBA. Meron siyang net worth na $26 million at galing siya sa Cebu, known as the Kraken dahil napakalaki niya at napakataas ng dexterity niya opposing mga malalaking mga lalaki. Number 1, ito, drum roll muna tayo para malaman natin sinong number 1 richest Filipino athlete sa Pilipinas. Ang number 1 ay si Manny Pacquiao with a net worth of estimatedly $220 million. Pero ang kanyang declared SALN sa Senado noon ay mga 3.8 billion pesos, no? So in terms of dollars, siguro na sa mga close to $80 million ang net worth na dineclare niya sa SALN. Pero may mga ibang estimates na nagsasabi na up to $220 million ang posibleng net worth niya. So, ang article na ito ay pinublish ni AnthonyBay.com. So, yun ho, mga manonood, yun ho ang top 10 richest Filipino athletes sa ating bansa. So, please like, share, and subscribe para mas mapalaganap natin ang magagandang impormasyon dito sa ating bayan. Muli, ako nga pala si Engineer Morgan Sai ng Ilocano Defenders. Ilocano Defenders. Para sa lahat. Ilocano Defenders. Laban sa lahat. Ilocano Defenders. Ilocano Defenders.
Filipino